subscribe naman dyan mga idol. In cooperation with Ma'am Emily Lopez. Ayan, so sila ang kapartner natin ngayon para i-sorpresa si Ma'am Shuni Madelo na nagse-celebrate ng kanyang ika-76th birthday. At ang nakasurpresa sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Ma'am Christiana Madelo, all the way from the Ma'am Saudi Arabia. So samahan niyo kami at natin tunghayan kung ano ang magiging reaction ni Ma'am Shuni sa pasurpresa ng kanyang anak. So isa na sasabihin ko sa inyo, anak na! Nakikita naman natin kalagayan ni nanay. Ano sa tayo? Siguro one of the family na lang magbukas kuya. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay na hanggang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan nanay, ate ikaw na lang po. Make a wish muna para kay nanay. Tapos sipan mo na po yung kandila ni nanay. Sana magtagal pa. Ang buhay ng mama ko kahit sinalagaan ko siya. Dahil mahal na mahal ko siya na hindi mama ko pala siya. mahal na totoo. Lahat ng buti ay Diyan ka na rin lang. Birthday message mo para kay nanay po. Sana tumagal pa ang buhay ng mama ko kahit alagaan ko siya. Nagtsatsaga ko alaga ng mama ko dahil mahal na mahal ko ang mama ko. matitiis. Si ate, kuya. Mami, ito po birthday message nila para sa'yo. Ma, happy birthday ulit. Basta tandaan nyo, lagi kami nandito ng mga anak mo para sa inyo. Wala man ako dyan ngayon sa tabi mo o piling mo, pero alam ng Diyos, lagi kang nasa puso ko. Lagi akong nangungulila sa inyo ng pamilya ko. Kaya tiis-tiis lang po at magkakasama din tayo ma pag nakauwi ako. Ako din ang mag-aalaga sa inyo. Ngayon, toka pa muna ni Josie ang pag-aalaga sa inyo. Kaya magpalakas ka pa.
Huwag mong pababayaan ang sarili mo, kumain ka pa din kahit wala kang gana. Pilitin mong kumain para lumakas ka. Ingatan mo din ang sarili mo, kung sinabi nila na huwag sana po, makinig ka naman po para sa kanilang sasabihin na. Hingi pa rin tayo kay God ng bendisyon, na sana alisin niya anumang nararamdaman at bigyan ka pa ng maraming taon na bibilangin pa na magkakasama tayo. Mama, mahal na mahal namin kayo, kaming mga anak mo, kasama ng aming mga anak. Hindi man namin nasasambit lagi ng personal sa inyo ang salitang I love you, o di man namin maipakita araw-araw kung gaano ka namin kamahal, pero alam ng Diyos, sa kaibuturan ng aming mga puso, mahal na mahal ka namin higit pa sa buhay namin. We love you, Mama. I miss you very much. Sending my tight hug to you, Mama. Ihag ka na lang ng iha ko para sa akin. Love, Mami. Ihag mo siya, ate. Sa puso ko, ika'y nag-iisa. Hello, Ma. Sa aking pinakamamahal na ina, happy 76th birthday ko sa inyo. Sa aking hiling at dalangin ko lagi sa ating mahal na Panginoon na bigyan o biyayaan ka pa niya ng mahabang buhay, mabuting kalusugan at masagana at siksik na kalakasan. Ilayo ka sa anumang karamdaman para magkakasama pa din tayo sa hirap at konting ginhawa ng buhay. Laking pasalamat ko sa Panginoon at naisilang ka sa mundong ito at ikaw ang binigay niya o ginawa niya maging instrumento para masilayan din namin ang mundong ginagalawan. Walang Kristiyana at wala ako sa kinatatayuan ko ngayon kung wala kayo ni Papa na ginawang instrumento ni God para mabigyan ako ng buhay. Kaya salamat kay God sa buhay na biyaya niya sa bawat isa sa atin. At salamat sa inyo ni Papa sa pagmamahal, sa pag-aalaga at sa pag-aruga sa akin o sa aming magkakapatid. Kaya narating namin anuman kami ngayon. Alam ko kulang at hindi sapat ang salitang salamat at kailanman hindi namin masusuklayan yun, Ma. Pero maraming salamat pa din, Ma, sa lahat ng pagmamahal, pag-aalaga sa amin at ginawa mong sakripisyo sa amin, lahat ng mga anak mo nung ikaw ay malakas pa. Ang pag-intindi mo sa amin, sa aming mga pagkukulang. Ako bilang anak mo, masasabi ko, di ako perfecto pa din. May mga pagkukulang ako, nagmamali ako, pero nandyan ka para unawain. Matusok yung may mga maling desisyon ako dati na pinadapa ako, pero nandyan ka para sa suporta at pumalalay sa akin at hindi pinabayaan kasama ng anak ko. Wala akong narinig sa iyo na masama o di mo ako sinisisi nung panahon na yon. Basta sinuportahan mo ako, ano man ang naging desisyon ko. Inintindi mo ako at kinukot. Kaya maraming salamat, Ma. Pasensya ka na kung wala akong ulit. 76th birthday mo, last year ko pa pinanong umuwi para makapagsabay. Sana tayo maghanda ng birthday natin, pero may dahilan bakit hindi nangyari. Alam naman natin na mahirap pa ang sitwasyon sa panahon ngayon. Akala ko ngayong makakauwi ako bago ka magdiwang, pero wala pa din. Kaya ito ang naisip ko na munting handog para sa kaarawan mo, Ma. Sana, Ma, magustuhan mo ito at mapasaya kita ngayong birthday mo kahit wala ako dyan ngayon. Alam ko kahit kaunti ang handa, kung sama-sama tayo at buong pamilya na magdiwang ay mas higit na mas masaya sana. Pero darating din yung time na ulit na yon. Kaya tanging dasal ko lang kay God ay bigyan pa niya tayo o ang bawat isa sa atin ng iba yung kalakasan ng pangangatawan at ilayo sa anumang sakit o anumang problema. So lahat ng message ko na ito ay galing kay Ma'am Krista. So ayan. Meron pa po akong mga video message na ipapakita sa iyo, Nanay. So ito po ang una. Happy birthday, Ma. More birthdays and more blessings to come. Wish you a good health and stay safe and God bless you always. First of all, I want to greet Mother Shoni. Happy birthday. Wish you more birthdays to come. And God bless and keep safe always. I love you. Happy birthday, Mama Shuni. Ang wish ko sa'yo, sana mabab ang buhay mo, magpalakas ka para makasama mo pa na matagal mga apo mo, at magkikita pa tayo pag uwi ko, Mama. Ingat ka palagi. And happy birthday, Mama Shuni. God bless you.
Hello ma, happy birthday. Ti kananayon ko nga ikarkararag nga matidug pa iti panagbiag mo. Then nasaya at kinakaragkad ti bagbagi. Happy birthday manang, sapay kumakanapo tayo adyos, tay kanakapay iti pigsa, salon at iti pagbagim ket ikarkararag tayo. Mati apo kan kanayon lang nga si babadang kinyam kan ikaten na kumadag iti saksakiten wano sagsagubanit iti bagbagim tapno iti kasta mabayag ka paymet nga ka dangdanggay me ditoy ta narigat manang iti awan ti inana akas mangidangdanggay iti maysa ken maysa kadagitoy anak mo ang inayat mo manang ket narigat launay manang no awan kan iso nga papigsaem day tapuso ken ti pampanunot mo na agpanunot tapno iti kasta hanmet nga marigatan dagiti anak mo nga mang tarakenting ka yamanang ragragsakem day tabagbagem tano adupay iti tawen nga intay met panaglilinimog iti maysa ken maysa kada tayo nga po Dios iti mangtarabay mangbayabay iti tunggal maysa ken ti maysa kada tayo kanang runaan met kadagitay anak mo sapay kuma ta iti talged ting kalasagda ket adamet kuma kadagiti panaginayan ayat da talinod iti dayta nga ayat kapya inanama rispito ti maysa ken ti maysa kadakwada tapno adda kayo laeng anaragsak nga naganak kadakwada kanang runaan met ni manong no mampay awan dituyen nga kas makilimlimog kada kami ay kada tayo ket siraragsak met ket ikararag tayon garuden kina Apo Dios iti kirid ken iti pigsam sapay kuma tagnanayon nga nasalun at ka ken may karten amin dagiti saksakiten sagsagubanit iti dayta nga bagbagim. Happy birthday manang. Hi mama, happy birthday. More birthdays to come and more candles to blow. Wish you a good health and I pray you live many more years. May God bless you on your birthday. Happy birthday again. I love you. Hi Mama Shuni, happy birthday. At ito lang po masasabi ko sa iyo Mama Shuni. Marami pa pong birthday na dadating sa iyo. God bless you Mama. And mahal ka namin ng mga apo mo. Love you and happy birthday again Mama Shuni. Love you. Happy birthday Sean. Wish you have more birthdays to come. Wish you long life and good health. Happy birthday Lola. God bless. Enjoy your birthday. Sarang Happy birthday Auntie Sean. Keep safe always and God bless you more. Palaing ka Auntie tani birthday mo. Masapol nga makita da kapaywan. Happy birthday Auntie. God bless you. Happy birthday Lola Julie. Love you! Hello ma, kumusta kayo? Happy birthday! Surprise! Sapay kumata nagustuhan nyo timunting sorpresa magkanyayo ti daytoy a birthday yo. Agyaman tayo ti Apo tanadanon nyo manen iti may sa atawan a birthday yo ket sapay kuma ti Apo ti adda na kayo nga ikanpay ti atidug abiyag ti adu atawan nga bilangan tayo sapay kuma iti Apo ti adda na nga rod kuma nga ikan nakapay ti nananay akirid ken pigsam ikaten na iti adda asagsagubanit iti bagbagim iso nga aganad ka ma sa mga baybayan iti bagbagim adda kalata ko mga agpapigsa adda tayo akan kanayon lata adumawat iti kaasi iti Apo panarabay na ken bendisyon niya kada tayo day talaeng ti innak maibagama. Happy birthday. I love you.
Ayan nga po ang lahat ng mga nagbigay ng mensahe at pagmamahal para kay Nanay Shoni. So ayan, Nanay Shoni, in behalf of Surprise Mag-Deliver to may Biscaylin Talabay, magpalakas po kayo, Nanay, ha? At sana po hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Meron pa ulit yan, kaya magpalakas po kayo at magpagaling. Ano po, Nanay? Happy birthday po at sana po bigyan pa po kayo ni Lord. Dagdagan pa niya yung taon kasi 76 is not Hanpay. age na madipay. Dapat, Nanay, apunta mo rin mga 100 years no kaya pa si Nanay. Happy birthday po ulit. Ayan, nagpahinga po kayo at magpalakas. So guys, in behalf of Surprise Mag-Deliver ko, please don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise Mag-Deliver ko, by Miss Maylin Palabay, para mapanood nyo po itong birthday celebration ni Nanay Shoni. Ayan, Surprise Mag-Deliver ko po yung page namin. So maraming salamat po sa inyo at ayan po, keep on watching po at saka keep on sharing. Lagi lang po nating tatandaan, every kissing is a blessing. God bless everyone. Bye!